For today's video mga lods, magandang hapon. Meron nga pala tayong isang unit mga lods. Ito po ay XRM-110 mga lods. Bali po ito mga lods. Palitan po ang dapat palitan. Yan po yung itsura niya mga lods. Po. Nakasok na po siya. Compression po siya mga lods. Maingay yung makina. Yun. Down po muna natin yung makina mga lods. Update na lang muna tayo. Bali po itong chassis mga lods. Pipinturahan po ito mga lods. Pinturahan po.
Lods, palit tayo ng clutch arm kasi wala na po ito siyang shoe mga lods. May bago tayong binili mga lods. Ito yung Arch na brand. Ito po yung itsura niya mga lods. Tapos yung original mga lods, wala na, pinutol. So may iba tayong clutch arm mga lods sa XRM-110 lang din. Ito lang po ang kunin natin mga lods. Yung shoe, shoe. Yung shoe ng bago, ipalit natin dito sa arm ng clutch. Palit po natin mga lods. Bali mga lods, nabuo na po natin yung gitna mga lods. Ito na po yung gitna ng mga lods, nabuo na po natin. So bali po mga lods, una pinalitan ko ng tatlong bearing na magkaparis na 6203. So may counter axle po siya mga lods. So itong 6201. Bali itong pedal change shifter mga lods, pinalitan ko na din po kasi loose thread na po. So itong main gear mga lods, ito pong main gear 17 teeth. Second gear, yan po. Pinalitan ko na rin po mga lods. Kasi pangag na po siya. Bali itong clutch hub, clutch pressure, bali may bago na po mga lods. Kabit na lang po natin. Clutch lining, okay naman po, balik lang natin. Primary clutch, kahit na lang din ako ng bago mga lods kasi yung washer niya mga lods, DIY lang kinabit, DIY. Kaya palitan lang tayo ng bago. Buo na po siya. Buo. Ito na po.
Update na lang mga lods, kabit muna natin mga lods. Mga lods, ang pinagkaiba lang po ng original saka pinalit ko na bago mga lods is sikanhan lang po mga lods. Yung original is 4 na dila po mga lods. 4 na dila. Yung pinalit ko mga lods sa sa Motorstar 110 is 3 lang po. So yung plane niya mga lods, sa original is mga 1/2 inch lang po, 1/2. Yung sa Motorstar 110 mga lods is mga 1 inch ay yung play. Yun lang po pinagkaiba nila. Update na lang mga lods. Update muna natin. Mga lods, may isa pa tayong problema mga lods. Itong original sa replace mga lods. Mahaba po itong replace mga lods. So yung original is maliit. So kailangan pa nating tabasan ito mga lods. Itong marking na yan mga lods. Kunin po natin yan. I-grind po natin. Kasi mga lods, tutukod po siya dito sa may crankcase cover. Dun sa may needle bearing. Dito. Tukod po siya, ganun. Balik na po yung cutting rods. Balik ano na po. Nung una hindi pa siya pasok kasi nakaatang po dito.
Balik ko ito na po yung item natin mga lods. Yung mga crankcase, yung kaha ng makina mga lods. Ito na po. Ito na po yung finished product natin mga lods na kulay itim. Bali po mga lods, applyan po natin siya ng top clear. Bali nipon clear po yung i-apply natin mga lods, nipon clear. Saka haluan natin ng clear hardener. Bali ito na po yung mix ko mga lods. Bali dito po yung nipon clear mga lods. Ito po yung label ng nipon clear. Saka yung clear hardener ko mga lods, ito na po yun. Ito na po. Bali apply na po natin mga lods. May mga lods ito na po. Apply ito na mga lods. Palit tayo ng bagong bearing mga lods. Ito po yung original niya mga lods.
Mga lods, kabit na pula na po natin tong borket mga lods. XRM-110 50mm standard. Bali ito po siya mga lods. Saka itong timing chinset mga lods, kabit po natin dyan mga lods. Ito nga pala yung case ng XRM-110 mga lods, chassis. Mga lods, ito na pala yung XRM-110 mga lods. Kabit na po natin dito sa chassis na po mga lods. Ito na pa yung chassis ng mga lods. Kabit na po natin itong makina. Ignition mga lods, kabit na ng ignition.
po tayo ng harness wire mga lods. XRM-110. Bago po ito mga lods. Bagong harness wire. Mga lods, ito na po lang yung XRM-110 mga lods. Bali, nakabit na po natin yung harness mga lods. Wire harness. CDI. Regulator. Bali, itong carburetor na po itong mga lods is bali, yung dati lang po. Sa hindi pa natin nagalaw ang unit. Ano rin muna natin mga lods. Mga ito na po yung finished product natin mga lods. XRM-110. Yeah.